mga lungsod ng Dagupan, Lucena, Cebu at Davao. Sa detalye ng ating mga balita. Umakyat na sa 552 ang kabuang bilang ng infected ng COVID-19 sa Pilipinas. Ayon sa Department of Health o DOH, 70 na bagong kaso ng virus ang naitala ngayong araw. 2 bagong nasawi naman ang naitala. Sa kabuuan, 35 na ang bilang ng mga nasawi sa bansa dahil sa COVID-19, habang 20 ang gumaling. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Bergere, ang pagtaas sa bilang ng kumpirmadong kaso ng COVID-19 ay dahil sa dumami na ang testing capacity ng mga laboratorio sa bansa. Ang Pilipinas anya ay nakapagsasagawa na ng halos 1,000 test para sa COVID-19 araw-araw matapos na maging operational ang maraming subnational laboratories. Samantala, isa pang Pinoy sa Hong Kong ang nagpositibo sa COVID-19. Sa ngayon ay mayroong 7 Pilipino na COVID-19 patients ang nakakonfine sa mga ospital sa Hong Kong. Mas uunahin ng Department of Health na isalang sa COVID-19 testing ang mga pasyenteng may edad, buntis na babae at nasa kritikal na kaso. Nilinaw rin ng kagawaran na ang mga pasyente na nagpositibo sa COVID-19 test ay hindi na kailangang sumailalim pa sa pangalawang testing kung bumalik na sa normal ang vital signs nito. Gayunman, inoobliga pa rin ng DOH ang mga nabanggit na pasyente na sumailalim sa 14 na araw na home quarantine bago ideklarang lubusang magaling. Hindi maaaring may uwi pabalik ng bansa ang mga labi ng isang Pinoy na namatay sa Italia. Pagbibigay diin ni DFA Undersecretary Brigido Dulay, may mga patakaran na ipinapatupad ang Italian government sa harap ng dinaranas nitong krisis sa COVID-19. Isa na rito ang implementasyon ng lockdown kung saan ay wala talagang galawang nagaganap kaya't malabo anla Dulay na maiuwi ang bangkay ng isang kababayan na namatay doon sa Italia. Dagdag pa ni Dulay, isa pang polisiyang ipinatutupad ngayon sa Roma ay ang mabilisang paglilibing o cremation sa mga namatay dahil sa infectious disease. Wala anya tayong magagawa kundi ang magpasakop sa ipinatutupad na panuntunan ngayon doon at bahagi ng ipinatutupad na polisiya ang mga kababayan nating naninirahan sa Italia. 13 bagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa Quezon City. Sa kabuuan, 62 na ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa nasabing lungsod. Sa ulat ng Quezon City Government, 6 na ang bilang ng nasawi dahil sa virus, habang 6 ang gumaling. Ang QC ang pinakamalaking lungsod sa Metro Manila at ang may pinakamaraming kaso ng COVID-19 sa rehiyon. Nagpositibo sa COVID-19 si Naik Cavite Mayor Junio Duanlanda. Sa isang Facebook post, sinabi nito na nalaman niya ang resulta matapos na isagawa ang swab test upang malaman ang kanyang kondisyon. Bunsod nito, inabisuhan siya ng kanyang mga doktor na sumailalim sa striktong self-quarantine. Nanawagan ito sa lahat na patuloy na sumunod sa ipinatutupad na guidelines ng gobyerno. Samantala, 4 na bagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa lalawigan ng Cavite. Sa kabuuan na meron ng 14 na kaso ng virus sa lalawigan habang 1 ang nasawi mula sa nasabing sakit. Sa FB post naman ni Governor John B. Cremulya na ang mga bagong kaso ng COVID-19 ay ang 62 taong gulang na lalaki at 71 taong gulang na lalaki mula sa Naik at 30 taong gulang na babae na mula naman sa Tanza at 67 taong gulang na babae na mula sa Indang. Special power ni Pangulong Duterte sa pagresolba ng COVID-19. Hindi absoluto ayon sa Malacanang. Si Vic Sumintak sa detalye. Niliwanag ng Malacanang na tanging flexibility sa paggamit ng budget ang hinihingi ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Kongreso. Ginawa ng Malacanang ang paliwanag matapos mapaulat na humihingi ng emergency power ang Pangulo
sa Kongreso sa gitna ng kinakaharap na krisis tungkol sa COVID-19. Sinabi ni Secretary to the Cabinet Carlo Alexi Nograles na hindi inaasahang may tatamang ganitong uri ng krisis sa bansa kaya't hindi talaga napaglaanan ng pamahalaan ng pondo na may kinalaman sa coronavirus. Ayon kay Nograles, tapos na noon pa ang national budget at wala sa alokasyon ng COVID-19 kaya ang inihihirit ngayon ng ehekutibo ay kapangyarihan para maisakatuparan ang urgent measures sa gitna ng umiiral na problema sa coronavirus. Kapag pumasa sa Kongreso, maaring magkaroon ng realignment sa 2020 national budget at pwedeng magkaroon ng cash allocation sa mga ahensya ng pamahalaan na may kinalaman sa ginagawang pagkontrol sa COVID-19. Para sa Eagle News, Vic Sumintak, we live in interesting times. Abangan, Department of Health ikinokonsidera ang pagtulong ng mga medical graduates sa COVID-19 health crisis. At pamahalaang lungsod ng Pasig, naglunsad ng tinatawag na mobile palengke. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng mata ng agila. Para sa mga viewers namin sa Middle East at North Africa via OSN, Hello sa inyong lahat dyan. Ako po si Madeline Villar Moratillo ako po si Cristal Pisalbon at araw-araw ninyong makakasama sa Agila Provincia. dito sa Net25 at OSN. Siguradong at home ka dito. Sa iba pa ring top stories, kinukonsidera ng Department of Health o DOH ang pagtulong ng mga medical graduates sa health crisis dahil sa COVID-19. Sinabi ni Health Secretary Francisco Duque III, pinag-aaralan na nila ang nasabing probisyon. Kung ito ay maaaring isagawa at ipatutupad nila ito sa lalong madaling panahon. O narito, iminungkahi ni Senador Francis Tolentino sa pamamagitan ng nasabing panukala na pahintulutan ng DOH maging ng Professional Regulation Commission o PRC ang medical graduates na tumulong sa pagsugpo ng COVID-19. Ito ay kahit na hindi pa sila pumasa sa kahit alinmang licensure exam. Nakahanda ang gobyerno ng Pilipinas na tulungan ang mga Pinoy o Filipino seafarer na maaaring pauwiin ng bansa dahil sa mabilis na pagkalat ng COVID-19. Ayon ito kay Foreign Affairs Undersecretary for Civilian Security and Consular Concerns, Brigido Dulay. Sa ngayon po may plano na po yung ibang mga kumpanya na magpunta po dito sa Pilipinas at ibaba po yung kanilang mga seafarers po dito sa atin. So handa po ang DFA dyan, nag-ready na po kami ng isang team para po salubungin po silang lahat ng mga babalik po dito sa Pilipinas.
Matatandaang ang DFA ang nag-asikaso ng repatriation ng ilang Filipino sa Wuhan, Macau at mga pasaherong Pinoy na nakasakay sa cruise ship sa Japan at Amerika. Sa tala ng DFA, nasa 153 Pinoy na sa ibang bansa ang infected ng COVID-19 habang isa ang nasawi. Sinimula na ng lokal na pamahalaan ng Rodriguez Rizal ang pagbibigay ng relief goods sa mga residente. Nananatili naman sa isa ang nagpositibo sa COVID-19 sa naturang lugar pero pumalo na sa higit 150 ang person under monitoring. Ang detalye sa report ni Mark Gabriel. Sa ikalawang linggo ng umiiral na Enhanced Community Quarantine, sinimulan na ng lokal na pamahalaan ng Rodriguez Rizal ang pamamahagi ng food supply sa mga residente. Ang food supply ay ibinabagsak sa bawat barangay at ang mga barangay official naman ang naatasan na mamahagi ng supply sa bawat bahay ng mga residente. Pero sa dami ng residente sa bawat barangay, marami pa rin ang hindi nahatira ng tulong. Bukod sa mga barangay, nagbibigay din ng tulong ang lokal na pamahalaan sa mga driver ng pampublikong sasakyan gaya ng tricycle, jeepney at mga UB Express na nawala ng hanap buhay dahil sa umiiral na transportation ban. Samantala, base sa pinakahuling datos na inilabas ng Rodriguez Municipal Health Office, nananatili sa isa ang positibo sa COVID-19 sa lugar. Bumaba naman sa 5 ang person under investigation sa Barangay Burgos, San Jose at Barangay San Rafael. Kaninang umaga, pinulong ng Municipal Health Office sa pamumuno ni Dr. Carmela Javier ang mga nurses, midwives at iba pang health workers na humaharap at nagbumonitor sa mga PUI at PUM. Dito, pinayuhan sila na doblehin ang pag-iingat at panatilihing nasa maayos ang kanilang kalusugan araw-araw. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, we live in interesting times. Inilunsad ng pamahalaang lungsod ng Pasig ang tinatawag na mobile palengke. Layo nito na mabawasan ang dami ng tao sa Pasig Mega Market at mga talipapa at masunod ang ipinatutupad na social distancing para mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Sa FB post, ibinahagi ni Mayor Vico Soto ang mga larawan ng mga open shop na may mga paninda na maaaring bilhin ng mga residente gaya ng bigas, gulay at iba pa. Anya, mayroon silang 5 mobile palengke na mag-iikot sa lungsod at may ipatutupad na schedule. Samantala, nagpasaklolo ang mga grupo ng transportasyon sa pamahalaan dahil sa umiiral na Luzon-wide quarantine para mapigilan ang pagkalat ng coronavirus. Apilaan ni Efren de Luna ng Alliance of Concerned Transportation Organization o ACTO, bigyan sila ng subsidy o payagang bumiyahe para kumita at may maibili ng pagkain. Anya, suportado nila ang pamahalaan sa programang ipinaiiral ngayon. Pero walang mapagkakakitaan ang kanilang hanay at ramdam ng mga jeepney driver ang epekto dahil wala namang ibang mapagkukunan na kita. Kaya ang kanilang panawagan, mabiyayaan sila ng pantawid pasada. Isang may-ari ng mga dormitoryo sa Quezon City ang nag-aalok na ipagamit ang kanyang pasilidad para sa health workers at iba pang frontliner. Si Vin Pascua sa detalye. Ini-offer at ipagagamit ni Beda Manyalak ang kanyang mga dormitoryo sa Tangdang Sora, Quezon City para maging pansamantalang tirahan ng mga doctors, nurses at iba pang health workers. 4 na clusters na binubuo ng 8 rooms na maaari nilang pansamantalang uwian habang patuloy nilang ginagampanan ang kanilang trabaho, lalo na marami sa kanila ay malayo ang mga inuuwian. Okay, as of now, nalinis po namin, ready na po yung mga units na doon sa Tandang Sora na inihanda na namin para sa mga frontliners. Right now, we're waiting. Nagko-coordinate kami, may nakausap na kami yung taga-ibang hospitals sa Quezon City, including Quezon City Hall. Tinutulungan namin ng Quezon City Hall para mag-coordinate, and especially yung mga ibang kailangan ng frontliners. Yung office ni Mayor is supplying some of yung mga ibang kailangan nila.
Ayon kay Manyalak, alam niyang mahirap at hindi biro ang kinakaharap ngayon ng ating frontliners laban sa COVID-19. Touch din kami yung sacrifice ng ginagawa ng mga frontliner, yung mga danger na hinaharap nila. Sabi nga namin na nakita ko rin yung mga problema nila sa biyahe, papunta sa trabaho, and then yung mga ibang challenge nila. So sabi namin, siguro maliit na contribution namin na mag-donate kami ng mga rooms namin, yung mga dormitory rooms, na pwede sila magpahinga kahit yung mga to get yung mag-rest, kumain, and then mag-shower. So we were thinking na siguro maliit na bagay na this is our way of showing support. Sa ngayon ay nakikipag-ugnay na umano sila sa Quezon City local government kung papaano ang transaction na isasagawa at kung sino-sino ang mga mag-occupy sa dormitoryo. Kailangan kasi anyang maging mas mahigpit ang disinfection guidelines lalo na't manggagaling sa iba't ibang ospital ang mga gagamit ng mga kwarto. Humingi din kami ng tulong din sa mga iba-ibang hospital na kausap namin na mag-establish po ng sanitizing procedure, pagpasok, paglabas, para din sa mga protection din ng mga frontliners na mag-stay doon. Maliban dito, nakikipag-coordinate na din umano si Manyanak sa iba't ibang LGUs upang makapagbigay tulong din na madagdagan ang mga health facilities ng mga ospital dito sa Metro Manila. This is a way of within mga 1 month, I can build multiple rooms already, additional hospital rooms to accommodate yung mga increasing number of patients. Para sa Eagle News, Ven Pascua, we live in interesting times. Abangan, shortage ng protective equipment para sa health workers. Tinatawag na fake news ni Speaker Alan Peter Cayetano. At improvised personal protective equipment at face mask, pinapayagan na ng World Health Organization. Ang mga may init na balita sa pagbabalik ng mata ng agila. Ida came back from her trip in Wuhan, China. She is a positive carrier of the coronavirus. Lorna is Ida's cousin. She can be a family member, a friend, a relative, a colleague, or anything related to Ida. Oh, hi. I'm Faye. Faye is not related to Ida. They don't know each other. She can be a stranger Ida meets on the train, in the supermarket, movie house, or in any public place. Now, Ida is in the hospital and is being treated, and Lorna is placed in quarantine. Ida doesn't know Faye. Lorna doesn't know Faye. And Faye doesn't even know anything. Hi, I'm Innocencio. Innocencio has no contact with any virus carrier. But if he goes out, it takes at least 14 days for the symptoms to show on Faye. This is the purpose of a community quarantine or lockdown, to give time for the healthcare professionals to find Faye and all those she had close contact with, and to keep Innocencio from contracting the virus. Let's stop the spread of the COVID-19. We salute all our frontliners and healthcare workers. We are with you in this fight against COVID-19. I am Tyranel Pilyulu from EBC Japan Bureau, because we live in interesting times.
Tinawag na fake news ni Speaker Alan Peter Cayetano ang mga napaulat na mayroong shortage sa personal protective equipment o PPEs para sa mga health workers sa bansa. Ayon kay Cayetano, marami nagkalat na fake news partikular sa pagtugon ng gobyerno sa sitwasyon ng COVID-19 sa bansa. Inimok din na mababata sa mga kritiko na huwag gawing politika ang sitwasyon ng COVID-19 sa bansa. Ipinagtanggol din ito ang special powers na hiniling ni Pangulong Duterte sa Kongreso. Una rito, sinabi ng Department of Health o DOH na mayroong global shortage ng personal protective equipment na nagiging sanin ng kakulangan ng available na protective gear para sa mga health workers sa bansa. Improvised personal protective equipment at face mask. Pinapayagan na ng World Health Organization o WHO. Si Vic Sumintak sa detalye. Hindi ipagbabawal ng World Health Organization o WHO ang paggamit ng mga do-it-yourself face mask sa gitna ng hinaharap na hamon ng buong mundo dala ng COVID-19. Sa briefing sa Malacanang sa laging handa, inihayag ni WHO Country Representative Dr. Rabindra Abiyasinghe na sa kasalukuyan ay nakakaranas ng global shortage sa mga mask at iba pang personal protective equipment o PPE. Bagamat hindi anya 100% ang proteksyon na maibibigay ng mga improvised face mask, sinabi ni Dr. Abiyasinghe na anumang proteksyon ay mas mabuti kaysa wala talagang proteksyon kontra sa coronavirus. Using do-it-yourself kits. The issue with that is that they are not 100% protective, but they will provide some degree of protection. Again, our call is for everybody in the private sector to help support the government's efforts in procuring and supplying personal protective equipment so that the healthcare work. Kaugnay nito, nananawagan ng WHO sa lahat, kabilang ang pribadong sektor na suportaan ng pamahalaan sa pagbili ng mga PPEs upang matiyak ang kaligtasan ng mga medical workers o mga nasa frontliners. Ayon kay Dr. Abiyasinghe, tutulungan ng WHO ang pamahalaan na magkaroon pa ng access sa mga face mask at iba pang protective equipments. Must practice physical distancing, isolate themselves from other family members, and the use of masks is recommended only for those people and healthcare workers at this point of time. Para sa Eagle News, Vic Sumintak, we live in interesting times. Nagpaalala ang opisyal ng World Health Organization o WHO Philippines sa publiko na sundin ang physical distancing sa gitna ng enhanced community quarantine. Sabi ni WHO Philippines Representative Dr. Rabindra Abiyasinghe, kaakibat ng enhanced community quarantine ay dapat na sundin ang physical distancing sa bahay at sa mga komunidad para ito ay maging epektibo. Napakahalagaan niya nito para bumagal na ang epidemya. Dagdag pa ng opisyal, responsibilidad ng bawat isa na panatilihin ang physical distancing. Isang senior military official ng Armed Forces of the Philippines o AFP at asawa nito ang nagpositibo sa COVID-19. Ayon kay AFP Chief General Filimon Santos Jr., ang nasabing senior military official at asawa nito ay nakakonfine sa V. Luna Medical Center sa Quezon City. Ang nasabing opisyal anya ay may travel history sa ibang bansa. Siya at ang kanyang asawa ay nakonfine sa ospital bilang persons under investigation noong March 15. Samantala, isa namang miyembro ng Manila Police District o MPD ang nagpositibo rin sa COVID-19. Kinumpirma ito ng isang medical officer ng MPD. Bilang suporta sa mga tauhan ng Philippine National Police o PNP frontliners, nag-iikot ang Save Point Corona Busters para voluntaryong ma-disinfect
sa mga presinto ng PNP sa buong NCR. Si Gerald Rania sa detalye. Upang maipakita ang suporta at pagmamalasakit sa ating mga frontliners, partikular na ang hanay ng ating kapulisan na binubuhis ang kanilang buhay para sa kaligtasan. Voluntaryong nagsagawa ngayon ang grupo ng Save Point na tinaguriang Corona Busters na mag-disinfect sa mga presinto ng PNP sa buong National Capital Region o NCR. Inikot ng grupo ang mga presinto sa Kamaynilaan kanina at inabutan ng Eagle News Team ang ginagawang disinfection ng mga ito sa isang presinto sa Caloocan City. Ginagawa po namin ito para iparamdam sa ating kapulisan na hindi sila nag-iisa at mayroon silang suporta kahit na sila yung natitira lang na tao sa kalye. Dahil nakaranasan po namin ito, paglabas namin, lagi sila makanakawayan kami. Kami wala ba kaming disinfection? Sabi namin, ito na po yung maliit naming tulong. So simula ito, iikot kami, Manila, Mandaluyong, para maramdaman ng iba't ibang distrito na kami mayroong tulong. No? At let's move forward tomorrow kung ano mangyayari. Ipinagpapasalamat naman ito ng mga pulis. Anila, napakalaking bagay ang suportang ito sa mga frontliners para sa kaligtasan naman ng ating mga kapulisan. Kami po, in our small way, mayroon po din kaming ginagamit na pang disinfectant. Kaya lang, hindi po kagaya nitong mga inyong mga mission essential equipments na talagang maraming makukover na area. Salamat, maraming salamat po sa Save Point. At kami man ay nangangalaga ng kapayapaan, ay may nag-aalaga din po sa mga kapulisan patungkol sa kalusugan namin. Maraming salamat po. Nananawagan ang grupo para sa mga gustong tumulong at maging volunteer sa paglaban sa COVID-19. Opo, ito nga po, ganito po yun. Ang proseso namin, kapag the moment na inisprayan natin ngayon to, technically, sir, malinis po ito. Until meron pong mag-invade na naman na virus, bacteria, na galing na po sa tao. So kaya po yung ginagawa po nila, sir, na naglaging that complements. No po. So yun po yung ating immediately, dahil food grade po ito, agad-agad, in less than 30 minutes, pwede na po nila occupy. Para ka lang Clorox na matindi. Ngayon po, meron kaming, ang puwersa po namin, kaya nananawagan pa kami ng volunteers. So far po, may 200 na kami na gumagalaw. Iba't ibang lugar po yan, group of 3, tulad po ngayon. So, ayun po, kung aalalay kami sa kapulisan, dadagdag pa kami. Dahil yun nga po, may nabalitaan din kami narinig na parang isang kasama natin sa uniforme na positive, sir. So, hindi po pwede yan. Para sa Eagle News, Gerald Raniez, we live in interesting times. Kinumpirma ng Binyan City sa lalawigan ng Laguna ang ikalawang kaso nito ng COVID-19. Sa Facebook post, sinabi ng Information Office ng lungsod na batay sa ulat ng City Health Office, ang pangalawang kaso ng COVID-19 ay ang 42 taong gulang na babae na residente ng Barangay Canlalay. Ang pasyente ay kasalukuyang naka-confine sa ospital at walang travel history. March 8 nila nang makaranas ng sintomas ng COVID-19 ang pasyente. Stable naman ang kondisyon nito. Abangan, Myanmar nakapagtala na ng unang kaso ng COVID-19. Yan at ang iba pang balita sa pagbabalik ng mata ng agila. Daan ang tamang paraan ng paghuhugas at paglilinis ng kamay upang makaiwas sa iba't ibang karamdaman. Basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Unang sabunin ang mga palad at ang likod ng mga kamay. Kuskusin na maigi ang pagitan ng mga daliri at maging ang mga kuko. Isunod ang pagitan ng mga hinlalaki at kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. Banlawang mabuti ang mga kamay sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito. Tamang impormasyon, napapanahon, mula Batanes hanggang taon-taon, di lamang sa bansa, kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo. Mga balitang pakabuluhan,
mga panayam sa kinauukulan. Subaybayan. Dito lamang sa Net 25. News, entertainment, technology. Going live with Shelly Lazaro, Saturdays, 10 a.m. on Net 25. Ay naraan at dalawa ang bagong listahan ng nasawi dahil sa COVID-19 outbreak sa Italy. Samantala, 76 na bagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa South Korea. Yan ang iba pang balita. Ihatid sa atin ni Sam Cepeda. 602 bagong nasawi dahil sa COVID-19 outbreak ang naitala sa Italy. Ayon sa head ng Civil Protection Agency, kabuang 6,077 na ang bilang ng nasawi sa Italy dahil sa nasabing sakit. Habang ang kabuang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Italy ay nasa mahigit 63,900. Ang pinakatinamaang rehiyon sa Italy ng COVID-19 ay ang Lombardy na nananatili umanong nasa kritikal na sitwasyon. Samantala, 76 na bagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa South Korea. Ayon sa Korea Centers for Disease Control and Prevention or KCDC, ang kabuang bilang na ng infected ng virus sa South Korea ay nasa 9,037, habang ang bilang ng nasawi ay nasa 120. Sa France naman, 186 na katao ang naidagdag sa bilang ng nasawi dahil sa COVID-19. Ayon kay Health Minister Olivier Véran, kabuoang 860 na ang bilang ng nasawi sa France dahil sa nasabing virus. Mahigit 19,800 naman anya ang positibo sa COVID-19. Dagdag pa ni Véran, 4 na doktor pa sa France ang nasawi dahil sa virus. Ang France ay halos 1 linggo nang naka-lockdown na hakbang para mapigilan ang pagkalat ng virus. Para sa Eagle News, ako po si Sam Cepeda. We live in interesting times. Mayroon na ring kaso ng COVID-19 sa Myanmar. Sa ulat ng Health Ministry, 2 lalaki na kamakailan ay bumiyahe sa Amerika at United Kingdom ang 2 unang kaso ng COVID-19 sa Myanmar. Ang 2 pasyente nila na nagpositibo sa COVID-19 ay 36 na taong gulang at 26 na taong gulang na kapwa Myanmar nationals. Kasalukuyan din nila ang investigasyon sa mga taong maaaring nakasalamuha ng dalawa. Aalisin na ng Hubei Province sa China ang lahat ng travel restrictions ito patungo at palabas ng probinsya simula sa March 25 maliban sa Wuhan City. Ayon sa Hubei Health Commission, ang travel restrictions naman sa mga lalabas ng Wuhan ay alisin sa April 8. Ang magiging batayan para makaalis ang mga tao sa Hubei ay sa pamamagitan ng paggamit ng health code. Enero 23 pa nang isailalim sa lockdown ng Wuhan, ang lugar na pinagmulan ng COVID-19 outbreak. Pito katao ang arestado matapos maaktuhan sa pasugalan sa Bacoor, Cavite sa kabila ng umiiral na enhanced community quarantine. Aabot naman sa higit 200 katao ang nahuli dahil sa paglabag sa curfew hours. Si Erlo Bringas sa detalye.
Sinalakay ng mga pulis ang tupadahan o sabungan na ito sa Bacoor City, Cavite. 7 naaktuhan at nahuli ng mga otoridad sa nasabing sabungan. Nagtakbuhan naman ng maraming nakikilahok sa sabong at halos naiwan na lamang ang tsinelas ng mga ito. Bukod dito, naaresto din ang iba pa na gumagawa naman ng iba pang uri ng sugal. Labag ito sa panuntunan ng umiiral pa naman na enhanced community quarantine, bagamat may social distancing na ipinatutupad sa tupadahan pero ipinagbabawal pa rin ang mass gathering. Na itong mga pasaway na to na mahilig sa sabong na hanggang ngayon hindi talaga matigil-tigil, nagtupada na naman sila. Ginagamit pa nila ito sa text, nanghihikaya sila through text at saka messenger. Ano napansin namin dito, doon sila sa isang kalye. Kahit pa mag-observe sila ng social distancing habang nagtutupada dyan, bawal pa rin po talaga yan kasi una-una bawal ang tupada. Pangalawa, lalo silang naging bawal dahil nasa labas sila. Aabot naman sa higit 200 katao na ang nahuhuli din ng Bacoor City Police mula pa noong linggo dahil sa iba't ibang mga paglabag kaugnay pa din ng enhanced community quarantine. Ilan sa mga nahuli ay pa mga lumabag sa curfew hours mula pa noong linggo. Kagabi, aabot sa higit 60 kataong nasampulan muli ng mga otoridad. Ginawa namin para to sa inyo kasi gusto namin walang tao na sa kalye. Pag kayo umulit, makuha ulit namin kayo. Sisiguraduhin ko kayo, doon na kayo bagsak sa kulong. Kanya-kanya namang palusot ang mga ito kung bakit sila nasa labas ng kanilang bahay sa kabila ng umiiral na curfew hours. Hindi po, may nag-away po kasi ron sa kan. Inawat ko lang po. Tapos yun, natimingan ko lang po yung... Mag-awat, kaya mo ng pulis. Yun po, ganun lang po. Napasama tuloy. Bigla lang ako lumabas na, dapat ako. Mali ka ron. Dumaan yung barangay. Papasok na rin ako ng bahay. May binili lang. Apo, yun lang po. Hindi ko po kasi alam na alas 8 na po pala. Pagbibigyan naman sa ngayon at papakawalan muna mga nahuli. Pero kapag umulit at nahuli ulit sa ikalawang pagkakataon, kakasuhan na nila mga ito ng paglabag sa enhanced community quarantine, lalo ng paglabag sa curfew hours. Zero tolerance tayo pagdating sa ganito kasi hindi natin ma-achieve, hindi natin matapos-tapos ng problema na ito. Na kung saan marami pa rin talagang pasaway. Parang hindi sila natatakot nito sa ginagawa nating curfew. Marami na po eh. Ang Bacoor, Cavite, isa sa may 3 ng kaso ng COVID-19. Kaya patuloy nila sa pagbabantay at pag-iigpit ng mga pulis sa mga checkpoints, lalo na sa pagpapatupad ng curfew hours. So ako'y nanawagan sa Bacoreño, itigil na muna nila yan. Palipasin muna natin tong dilubyo na ito. Para sa Eagle News, Arlo Bringas, we live in interesting times. Nasunog ang 50 bahay sa barangay Tatalon 4, Las Piñas kanina madaling araw. Aabot naman sa 200,000 piso ang halaga ng napinsala. Nagbabalik si Erlo Bringas sa detalye. Nilamon agad ng apoy ang mga bahay na ito sa barangay Talon 4, Las Piñas City. Alas 12:08 ng madaling araw kanina. Agad na lumikas sa mga residente at nagakot ng mga gamit sa bahay dahil sa bilis na rin ng pagkalat ng apoy. Karamihan pa naman sa mga bahay ay gawa sa light materials. Kasagsagan pa naman ng lockdown sa kanilang barangay dahil pa din sa enhanced community quarantine. Kaya ang resulta, hindi na din naipatupad ang social distancing. Ilan sa mga residente agad na nakalikas at naisalbang kanilang mga kagamitan. Pero may ilan naman na wala namang naisalbang kagamitan. Malakas eh, gumana sa hangin. Papunta rito pa kanan. Maliit lang nung una yan, pero nung banda ko ayan, lumalakas na naman. Oo, talagang galit-galitong apoy. Mga nagsasabugan na ho yung mga tangke. Nabas na ho namin. Yung iba hindi na namin kayang ilabas kasi malit lang po iskinita namin eh. Makalipas ang 30 minutos, inakyat kaagad sa ika-3 alarmang sunog. Ang residente namang ito, pinagbintangan namang nagnakaw. Kaya ang resulta, halos mag-away na at muntik pang mauwi sa suntukan. Medyo nahirapan yung mga bumbero na pasukin yung mismong lugar kung saan yung nasusunog dahil karamihan kasi sa mga daan papasok doon sa lugar ay iskinita lamang. Maging itong mga residenteng ito nahirapan din na maghakot ng kanilang mga gamit kaya ilan sa kanilang mga gamit ay hindi nahakot. Iniwala lamang nila sa loob ng bahay. Kanina man po mabilis talaga yung responding natin kasi walang traffic. Pero pagdating natin ay nasa looban po yung sunog kaya nahirapan pa tayo kaya halos
5 at 7 hoses ang pinagdugtong natin kasi maliliit yung iskinita dahil nasa looban po yung sunog. Sa pagtataya ng BFP, aabot naman sa 205,000 piso ang halaga ng napinsala. Kinukumpirma pa sa ngayon ng BFP ang sinasabi ng mga residente na kasalanan umano ng isang bata kaya sumiklab ang sunog. Pansamantalang tumutuloy ngayon sa Las Piñas Annex A National High School ang mga residenteng nasunugan pero ipatutupad pa din ang social distancing. Mag-ingat pa rin po kasi kahit na nasa loob tayo ng bahay, pag nakatulog po tayo, hindi natin alam kung yung ating mga ginagamit na appliances ay nag-overheat dahil sa continuous na ginagamit natin yung halimbawa electric fan, aircon ay magiging dahilan ng mag-overheat po yung ating mga wirings at yan po ang magiging dahilan ng short circuit at magiging dahilan ng sunog. Para sa Eagle News, Earl Blingas, we live in interesting times. May nagpositibo ng COVID-19 sa Malabon. Ang unang COVID-19 patient ay isang lalaki at nakatira sa Barangay Dampali. Si Eagle News correspondent Christine Dantes sa detalye. Kinumpirma ngayon ng Department of Health na may isa ng naitalang kaso ng Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 sa lungsod ng Malabon. Ang unang COVID-19 patient ay isang lalaki na residente ng Barangay Dampalit sa nasabing lungsod at nakakonfine ngayon sa isang ospital sa labas ng Malabon. Una na rito ay nakaranas ng mataas na lagnat ang nasabing pasyente kung kaya't nagpasya ang pamilya nitong dalhin ito sa pagamutan. Samantala ang lungsod ay may 20 persons under investigation o PUIs at 98 persons under monitoring o PUMs. Dahil dito ay kinordon muna ng mga kinauukulan ang kalye kung saan naninirahan ang nasabing pasyente, maging ang klinik kung saan ito unang nagpa-check up at nagsagawa na din ng pagdidisinfect sa ilang lugar sa Malabon. Patuloy naman ang isinasagawang contact tracing sa mga taong nakasalamuhan nito. Nananawagan naman si Mayor Lelen Oreta na huwag magpanik at sundin lang ang ipinatutupad na tuntunin ng enhanced quarantine. Para sa Eagle News, kasama si Marco Morit, ito po si Christine Dantes. We live in interesting times. Paghahakot ng basura sa lungsod ng Caloocan tuloy-tuloy lang sa kabila ng banta ng COVID-19. Samantala, ang mga senior citizen binigyan naman ng vitamins at sabon. Nagbabalik si Eagle News correspondent Christine Dantes sa detalye. Tuloy-tuloy lang ang paghahakot ng basura sa Barangay 148 sa lungsod ng Caloocan sa gitna ng banta ng sakit na COVID-19. Ayon sa mga residente na nasabing lungsod ay natutuwa sila dahil sa isa sa mabisang paraan na din sa pag-iwas sa COVID-19 ay ang pagiging malinis hindi lamang sa loob ng bahay kundi maging sa labas nito. Namigay din ng face mask ang kapitan ng Barangay 148 na si Rodelio Cruz sa mga taong walang face mask dahil mas maigi na aniya na nakasuot ng face mask ang mga nagtatapon ng basura. Namigay din ng vitamins at sabon sa mga senior citizen ang ilang opisyal ng barangay bilang bahagi pa din ng isinasagawang paglaban sa nakamamatay na COVID-19. Ang pagkakaroon ng disiplina at kalinisan pa din ng isa sa mabisang paraan para labanan ang mabilis na pagkalat ng COVID-19. Para sa Eagle News, kasama si Roberto Santos, ito po si Christine Dantes. We live in interesting times. Hindi na muna tatanggap ang St. Luke's Medical Center ng mga pasyenteng may COVID-19. Ayon sa pamunuan ng St. Luke's Medical Center, hindi na nila kayang tumanggap ng pasyenteng may COVID-19 dahil sa sobrang dami ng pasyente nila. At naka-quarantine na rin nila ang marami nilang healthcare workers. Ang nasabing ospital ay may 2 sangay na matatagpuan sa lungsod ng Quezon at Taguig. Sa pahayag ng St. Luke's Medical Center, kasalukuyang nasa 48 kumpirmadong kaso ng COVID-19 at 139 na pasyenteng iniimbestigahan para sa posibleng infection ang kasalukuyang nakakonfine sa 2 nilang ospital.
habang nasa 572 healthcare workers ang naka-quarantine rin. Dagdag pa ng nasabing ospital, bukod sa mga pasyenteng may COVID-19 ay kinakailangan din nilang matingnan ang iba pang pasyente na nakararanas ng ibang sakit. Pero magkakaloob pa rin nila sila ng outpatient COVID-19 testing para sa mga kwalipikado sa criteria ng Department of Health o DOH. Sa revised protocol ng DOH, tanging ang mga pasyenteng may malalang sintomas at high-risk individuals gaya ng mga senior citizen at mga buntis na may mild symptoms ang maaaring suriin sa COVID-19. Itinilaga ang Diosdado P. Macapagal Memorial Hospital sa Guagua, Pampanga para pagdalhan ng mga persons under investigation ng COVID-19. Paliwanag ni Pampanga Governor Dennis Pineda, ito ay upang mabawasan ang mga pasyente na dinadala sa Jose B. Lingad Memorial Regional Hospital sa San Fernando City na inatasan ng Department of Health na mag-handle ng mga malalang sintomas ng COVID-19 sa Central Luzon. Sinabi ng gobernador na ang Diosdado P. Macapagal Memorial Hospital sa Guagua ay may 70 bed capacity para sa mga PUIs. Nanawagan naman ang animal welfare group na People for the Ethical Treatment of Animals o PETA kay Pangulong Rodrigo Duterte at sa iba pang opisyal ng gobyerno na payagan ang mga animal rescuer na dumaraan sa mga checkpoints sa gitna ng ipinatutupad na Luzon-wide quarantine. Ayon sa PETA, maraming mga veterinaryo ang hindi makapunta sa kanilang mga klinik na nagreresulta sa pagkamatay ng ilang hayop. Anila, nakatatanggap ang PETA ng mga tawag tungkol sa mga namamatay at may sakit na mga hayop. Pero sa ngayon, ang kanilang rescue teams ay di makapunta sa lugar para makatulong. Dagdag pa ng PETA, ang mga veterinaryo at animal rescuers ay dapat ding ikonsiderang essential workers at payagan na malayang makakilos para patuloy na matulungan ang mga hayop na nangangailangan ng tulong. Isinailalim na rin sa lockdown ang Santa Rosa City, Laguna dahil sa pagdami ng bilang ng kaso ng COVID-19 sa lungsod. Inanunsyo rin ng Santa Rosa LGU sa Facebook page nito na 24 oras na ipatutupad ang curfew sa lungsod. Tanging ang mga may hawak na quarantine pass ang papayagan na lumabas para bumili ng pagkain, gamot, pumunta sa bangko o kumuha at magpadala ng pera sa mga remittance center. Exempted naman ang mga health workers, emergency personnel at skeletal workforce na mga essential service. Pero limitado lang ang kanilang paggalaw sa lugar na pinagtatrabahuhan. Umalma naman ang ilang residente dahil sa hindi pa raw sila nakakatanggap ng relief goods mula sa pamahalang lungsod at kahit mula sa kanilang barangay. Wala pa rin daw natatanggap ang ilang residente ng quarantine pass mula sa kanilang barangay. Sinuspindi naman ng Department of Labor and Employment National Capital Region o DOLE-NCR ang pagproseso sa lahat ng Alien Employment Permits o AEP dahil sa COVID-19. Ayon kay DOLE-NCR Regional Director Sara Buena Mirasol, dahil sa kasalukuyang banta ng COVID-19 ay suspendido muna ang lahat ng pagproseso sa Alien Employment Permits hanggang sa susunod na abiso. Diyan niya magpapataw ang ahensya ng penalty o administrative fine sa mga dayuhan na mag-a-apply para sa bagong alien employment permits at maging sa mga permit na mag-e-expired sa panahon ng suspension period. Ang AEP ay dokumento na nagpapahintulot sa isang dayuhan na magtrabaho sa bansa. Kinakailangan naman matiyak ang kaligtasan ng mga bata sa gitna ng ipinatutupad na Luzon-wide community quarantine at mga curfew. Ayon sa United Nations International Children's Emergency Fund o UNICEF, ang mga bata makikitang lumalabas ay di kinakailangang arestuhin. Suportado nila ng UNICEF ang gobyerno ng Pilipinas sa paghikayat sa mga bata, mga magulang at mga caregiver na matiyak ang proteksyon sa karapatan ng mga bata laban sa karahasan, kapabayaan at pang-aabuso sa gitna ng COVID-19 situation. Dagdag pa ng UNICEF, titiyakin ito na nasusunod ang Republic Act No. 9344 o ang Juvenile Justice Welfare Act
sa buong panahon ng quarantine period. Enhanced community quarantine mahigpit ng ipinatutupad sa San Jose del Monte City sa Bulacan. Bilang naman ng patient under investigation umakyat na sa 43. Si Eagle News correspondent Ces Rodil sa detalye. Mahigpit din ipinatutupad dito sa San Jose del Monte City, Bulacan ang enhanced community quarantine. Sa bawat kanto ay may mga checkpoint. May mga nahuhuling lumalabag tulad ng mga habal-habal. Magandang hapon po, sir. Kamusta naman po yung naging maghapon nyo dito na pagbabantay nyo? Meron na po ba kayong mga nahuli na mga lumalabag sa enhanced quarantine? Meron na rin po naman, sir. Actually po, yung mga ini-implement po namin na regarding po doon sa quarantine natin, talaga pinatutupad po namin yung isa lang po yung pwede lumabas at saka po yung tawag nito, yung mga naghahabal-habal na tinatawag nila na isa po sa iniiwas natin na hindi dapat na nilang gawin. May mga nahuli na po kami. Actually po, mga nakapila na po dyan. Yun po yung mga, kumbaga sinusunod po namin yun, kung ano po yung iniatas po sa amin. Sa bawat palengke ay may mga oras ng pagbubukas at pagsasara. Mahigpit ring ipinatutupad ang social distancing sa mga groceries at supermarket. Pahirapan naman ang pila sa mga ATMs para makapag-withdraw. Mahigpit din ipinatutupad sa mga subdivision ang no quarantine pass, no exit, no entry. Magandang hapon po. Kamusta naman po ang pagpapatupad niyo po dito sa inatas ng ating presidente na community quarantine po? Medyo mahirap po kasi hindi naman po lahat nakakaintindi, 'di ba? Yung iba kasi na mga outsider nagpipilit talagang pumasok. Alam naman natin na yun talaga yung natin dito, yung patakaran ba? Opo, patakaran natin na bawal ang outsider. Nga lang po, syempre, hindi naman po lahat nakakaintindi, lalo na yung ibang mga dumadaan ba. Tapos, nakaka-encounter kami ng mga tao na pupunta rito, may susunduin. Tapos pag hindi mo pinapasok, andyan na sisigaw-sigawan ka. Diba? Kaya mahirap po talaga. Pero bilang officer, bilang mga rito, mga responder, ginagawa po namin yung obligasyon namin. Kaya ang gusto ko lang iparating sa mga kasama namin dito, tulong-tulong lang, 'di ba? Kasi hanggang sa matapos yung krisis na 'to. Samantala, muling nadagdagan ang bilang ng mga patients under investigation for COVID-2019. Mula sa 34 ay naging 43 ang kabubuang bilang nila ngayon. Bumaba naman ang bilang ng persons under monitoring na sa kasalukuyan ay nasa 170. Samantala, nanatili naman sa 2 ang confirmed cases ng COVID-19. Mula rito sa San Jose del Monte City, Bulacan, para sa Eagle News, Ces Rodil, and we live in interesting times. Abangan, Food and Drug Administration nagbabala laban sa paggamit ng mga gamot na umunoy nakatutulong para makaiwas at hindi mahawaan ng COVID-19. At Department of Education pinag-aaralan ng paggamit ng online platform sa susunod na school year. Yan at ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila. This program is co-presented by Kubert Industries Incorporated, Electromechanical Trading and Services, The Cooling Expert, Vita Herbs Philippines Green Coffee, Masarap, Mabango at Healthy Pa, Canrid Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint, color for protection for your home. Matimco. Matimco is wood. Wood is Matimco. Our Square Variables Incorporated, your trusted UPS supplier and UPS maintenance provider in Luzon, Visayas, and Mindanao. CompuZell Computer Services, ID card and lanyard manufacturer. DN Steel. EMAC, UPVC Roof Corporation.
Events happen around us all the time, in our community, in our country, around the world. Events that affect people, move communities, or simply inspire us. Interesting events that people need to know. In these interesting times, we continue to be a competent partner in delivering news about these events. Fast, accurate, balanced, eagle news, because we live in interesting times. Letters and Music, Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Aprobado na ng Kongreso ang panukala ukol sa deklarasyon ng National Emergency at magbigay ng special power sa Pangulo dahil sa umiiral na coronavirus disease. Si Mean Corbera sa detalye. Pinagtibay ng dalawang kapulungan ng Kongreso ang panukalang batas na magdedeklara ng national emergency at magbibigay ng special power sa Pangulo para tugunan ang public health emergencies dahil sa epekto ng coronavirus disease. 12 senador ang bumoto pabor sa panukalang Bayanihan to Heal as One Act o Senate Bill No. 1418 sa ipinatawag na special session. Ayon kay Senador Pia Cayetano, Vice Chairman ng Senate Committee on Finance at nagdepensa ng panukala, binibigyan dito ang Pangulo ng 3 buwan na special authority para mag-reprogram, reallocate at mag-realign ng pondo para tugunan ang nagaganap na krisis. Isa sa paglalaanan ng ire-realign na pondo ang Emergency Subsidy Program kung saan makikinabang ang may 18 milyong pamilyang itinuturing na mahihirap. Sa pinagtibay na panukala, ang mga mahihirap na pamilya, kabilang na ang mga no work no pay ay bibigyan ng 5 hanggang 8,000 subsidy kada buwan na maaring tumagal ng 2 buwan. Ang tumatanggap na ng cash mula sa Pantawid Pamilyang Pilipino program ng gobyerno, daragdagan na lamang para mabuo ang 5,000 hanggang 8,000 pesos. Ayon kay Cayetano, bibigyan sila ng perang pambili ng pagkain, sabon, gamot at iba pang pangangailangan para hindi na sila magpumilit maghanap buhay at lumabas ng kanilang mga tahanan. The bill that I sponsor today proposes to raise enough money to support families for 2 months so that each of these 18 million households get between 5,000 to 8,000 pesos per month from various national government and local government programs, whether in cash or kind. The exact amount is determined in proportion to the minimum wage of the respective region. Bibigyan naman ang Pangulo ng Special Authority para agad na makapagpabili ng medical supplies at umupa ng mga pasilidad na maaring gawing quarantine centers. Sa inisyatibo ni Senator Ping Lacson, nagkaroon ito ng probisyon na nagsasaad na bibigyan ng mga health workers sa government facilities ng special risk allowance na bukod sa tinatanggap na hazard pay. Ang mga public at private health workers naman ay bibigyan ng 100,000 na kompensasyon kapag nahawakan ng COVID-19 at 1 milyong piso kapag namatay sa pandemic. Sasagutin naman ng PhilHealth ang 100% ng gamutan sa mga ito. As per DBMDO's Joint Circular Number 1, Series 2016, it's not a flat 25%, as a matter of fact. 19 and below, that's 25%. Salary grade 20, 15%, 21, 13, 22, 12, 23, 11, all the way up to 30, salary grade 31, they're entitled to 5% of base pay as hazard pay. So, with the proposal of the distinguished lady from Quezon City, I have earlier proposed to provide life insurance to our health workers and also PhilHealth to pay for all the medical needs of the health workers. So that's contained in my proposed amendment, which I have already submitted to the sponsor.
Tiniyak ni Cayetano na kaya itong tustusan ng gobyerno dahil may 100 billion pesos na nasa mga GOCCs at 175 billion na nasa iba't ibang tanggapan ng gobyerno. Maaari rin anyang mangutang ang bansa sa World Bank at Asian Development Bank. Secretary of Finance Sonny Dominguez recently shared that we are now in talks with the World Bank and the Asian Development Bank for concessional financing of up to $2 billion or around 100 billion pesos. We have also received a grant of $3 million from ADB and a loan of $100 million from the World Bank to fight COVID-19. We will work with other sources to finance the balance. The confidence that the financial sector places in our country signifies that they are confident in our ability to re-energize the economy and pay back what we borrow. Nagpasa rin ng kaparehong panukala ang Kamara pero sa bandang huli ay inadapt na lamang ang bersyon ng Senado para hindi na ito kinakailangang idaan sa Bicameral Conference Committee. Paglilinaw naman ni Senate President Vicente Soto sa kanilang pinagtibay na panukala. Wala silang ibinibigay na anumang emergency power sa Pangulo at ang dagdag na kapangyarihan na inaprubahan ng Kongreso ay para lamang sa COVID-19. Wala naman daw takeover provision sa panukala o ng probisyong magbibigay sa Pangulo ng poder na mag-takeover ng mga pribadong negosyo sa bansa. Para sa Eagle News, Mean Corvera will live in interesting times. Nagbabala ang Food and Drug Administration laban sa paggamit ng mga gamot na umano'y nakatutulong para makaiwas at hindi mahawahan ng COVID-19. Ayon sa FDA, sa ngayon ay wala pang specific na gamot na inirerekomenda para maiwasang mahawahan ng nasabing sakit. Wala pa rin anilang gamot sa COVID-19. Una rito, tinawag ni US President Donald Trump bilang game changers ang chloroquine at hydroxychloroquine na ginagamit para magamot ang malaria, rheumatoid arthritis at lupus. Sinabi rin ng US Centers for Disease Control and Prevention na napatunayan din nila na epektibo ito laban sa severe acute respiratory syndrome coronaviruses. Pero sabi ng FDA, ang paggamit sa dalawang uri ng gamot ay mayroong side effects gaya ng sakit sa mata tulad ng pagkalabo ng paningin at pagiging colorblind, pananakit ng muscles, psychotic disorders, pagkahina ng puso at iba pa. Kaugnay nito, sinabi ng FDA na mainam na inumin lamang ang gamot na nireseta ng doktor. Ugaliin din nilang maghugas ng kamay at gawin ng social distancing para maiwasang mahawahan ng sakit. Before we begin. Pinag-aaralan na ng Department of Education o DepEd ang paggamit ng online platforms sa susunod na school year. Ito ay bilang contingency plan para sa milyon-milyong mag-aaral kapag nagpatuloy ang health crisis dahil sa COVID-19. Ayon kay Education Undersecretary Nepomuceno Malaluan, bago nito ay kailangang isagawa ang pagkakaroon ng Information and Communication Technology-based adjustments. Mayroon mang limitasyon ay kailangan pa rin masubukan ng ahensya kung ito ay epektibo. Samantala, sinuspinde ng DepEd ang pagpatupad ng Special Program of Employment for Students para sa Batch 1 ng mga high school at senior high school students. Batay sa abiso ng DepEd, ito ay bunsod na rin ng desisyon ni Pangulong Duterte na ipatupad ang Enhanced Community Quarantine sa Luzon. Gayunman, tuloy pa rin batay sa nauna ng schedule ang Special Program of Employment for Students sa Hunyo hanggang Agosto. Nanawagan ang Department of Information and Communications Technology sa lahat ng mga opisyal na magkaroon ng emergency backup systems. Sinabi ng DICT sa isang statement na dapat itong isagawa para matiyak na maingatan ang mga database at infrastructure sakaling magkaroon ng outage dahil sa malware o cyber attack. Maaaring mangyari ang cyber attacks habang nangyayari ang COVID-19 crisis.
Sakali mang magkaroon ng ganitong insidente, hinimok ng DICT Cybersecurity Bureau na iulat ito sa kanila sa pamamagitan ng pagtawag sa 8920-0101 local number 1708 o kaya sa cellphone numbers na 0921-494-2917 o 0956-154-2042. Pwede ding mag-email sa cert-ph@dict.gov.ph. Abangan, Britanya magpapatupad ng 3 linggong lockdown dahil sa COVID-19. At tunghayan ang higit 100,000 mga kamera sa Moscow. Sa Moscow, Russia na nagmamanman sa mga pasaway ngayong naka-quarantine ang syudad. Ang balitang pumapagas pa sa pagbabalik ng mata ng agila. Mga isyong panlipunan. Mga isyong pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista, Congressman Dante Marcoleta at Jed Sobartiaga sa Ganang Mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Innovation, digital disruption, globalization. Startups, micro, small, and medium enterprises, as well as large corporations, all face interesting challenges in the market today. Peek into the world of exciting opportunities and partnerships to drive growth with the latest business news and information. We are open for business. Join the conversations to create a more vibrant environment for entrepreneurship. Catch Open for Business every Saturday from 5 to 6 p.m. Open for Business, from vision to action. Landmarks ng alas 7 ng gabi. Pansamantalang ipagpapaliban ng Tokyo Olympics sa taong ito hanggang sa summer ng taong 2021. Dahil pa rin ito sa coronavirus crisis. Samantala, posibleng i-lockdown ang Tokyo capital sakaling lumala ang COVID-19 sa lugar. Kumuha tayo ng detalye kay Japan News Bureau correspondent Dennis Lu. Dennis? Magandang gabi, Eli. Tiniyak ng IOC o International Olympic Committee na pansamantalang ipagpapaliban muna ang Tokyo Olympics sa taong ito hanggang sa tag-init ng taong 2021 upang palipasin ang epidemya ng coronavirus. Nagdulot ito ng iba't ibang suliranin sa pagsasaayos ng schedule, suliranin din sa booking sa lugar na pagdarausan at mga alternatibong lugar ukol dito. Mga ilan lang ito sa naging conflicts na dulot nito. Bagamat nalungkot ang ilan, subalit sila ay sumuporta sa desisyong iantala ito hanggang sa susunod na taon. Dagdag pa ni Prime Minister Shinzo Abe na walang option sa ngayon kundi ang postponement nito. Samantala binanggit naman ni Tokyo Governor Yuriko Koike na malamang ma-lockdown din ang Tokyo sakaling lumala ang sitwasyon ng coronavirus dito. Binalaan ng mga residente na patuloy na mag-ingat at gawin ang mga kaukulang pagsusuot ng mask at paghuhugas ng kamay.
3 linggong mula ngayon ay inoobserbahan ng Tokyo kung darami ang bilang ng mga nahawa sa coronavirus. Samantala, ang ilang paaralan ay naghahanda na dito sa Tokyo sa muling pagbubukas ng klase matapos itong ipasara ni Prime Minister Abe noong Marso 2 upang maiwasan ang paglaganap ng COVID-19. Nakatakdang magsimula ang elementary school at junior high school sa Abril 6 at ang senior high school naman ay sa Abril 7. Nitong umaga lamang ay namataan namin ang ilang mga estudyante na suot na ang kanilang mga uniforme. Kaugnay sa patuloy na pag-iingat sa COVID-19, ang mga dadalo sa entrance ceremonies ng paaralan ay lilimitahan. Tanging ang bagong estudyante lamang at isang kaanak ang maaaring dumalo dito. Di gaya ng dati nakasama ang mga dating estudyante at mga guro. Sa mga apektadong mga lugar ng COVID-19 na di pa pwedeng magsimula ang mga klase hanggang matapos ang buwan ng Abril, naghanda ang Board of Education ng mga learning materials gaya ng videos na maaaring gamitin mula Abril 8. Ang mga subjects na kasama dito ay matematika, agham, social studies, English, at Japanese. Yan ngayon ang update sa Tokyo. This is Dennis Lu para sa Mata ng Agila. We live in interesting times. Denise? Ellie? Okay, kumusta dyan sa Tokyo? Lalo na yung ating mga kababayan at ng mga Pilipino. Gaano ba kalala yung sitwasyon tungkol sa COVID-19? Sa ngayon, life goes on naman. Hindi naman siya ganun kaseryoso. Bagamat ang karamihan din ay naka-mask. At may lagi tayong pinapaalalahanan na maghugas ng kamay at pamalagiin na ang laging pag-iingat. So, pero Dennis, may tuturing ba na papalala o papabuti na ang sitwasyon dyan sa Tokyo? Dahil sa magbubukas na nga ang ibang mga eskwelahan, ang mga tao naman dito ay naging disiplinado sa pagsunod sa utos ni Prime Minister Abe na lagi munang na nagsara nga sila ng 3 linggo, Ellie. So sa ngayon, bubuksan ng mga eskwelahan pero gagawin pa rin nila yung mga pag-iingat. Ayun. Okay, so maraming salamat kay Dennis Lu mula po dyan sa Tokyo, Japan. Tiniyak ng mga otoridad na magpapatuloy ang pagdating ng money remittances mula sa ibang bansa kahit na naka-quarantine ang bansa dahil sa COVID-19 pandemic. Sabi ni Foreign Affairs Undersecretary Brigido Dulay, pagdating sa remittance ay hindi tumigil ang pagtakbo ng negosyo. Isaan niya ang banking sector at financial services sector na tuloy ang serbisyo. Pero sabi ni Dulay, mayroon lamang problema dahil kinakailangan ng tao na maging physically present sa mga remittance center. Sabi naman ni Police Lieutenant General Guillermo Eliazar, maaari pa ring magpadala ng pera ang mga tao dahil ang empleyado sa mga nasabing establishmento ay pinapayagan pa ring bumiyahe patungo sa kanilang workplace. Bahagyang nabawasan ang sakop ng easterly sa ilang bahagi ng bansa. Ayon sa Pag-asa, nakakaapekto na lamang ito ngayon sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya bukas, asahan sa buong bansa ang malinsangang panahon sa buong araw. Habang sa hapon, posible namang makaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may ilang mga pagulan dahil sa easterlies o kaya naman dahil sa mga localized thunderstorms. Narito naman ang DYFX Radyo Agila Cebu upang maghatid ng mga tampok na balita. Kasama natin si Eagle News Correspondent Joey Morales. Joey? Yes, maayong gabi sa lahat ng mga nakikinig sa atin. Hanggang sa mga sandaling ito ay nananatiling COVID-free ang lungsod ng Cebu. Bagaman ay napabalitang tinamaan ng nasabing virus ang isang lalaki na kasalukuyang nakakonfine
sa Chonghua Hospital. Ito naman ay nagmula sa lungsod ng Mandawi City at hindi sa Cebu City. Kamakailan ay may napabalita ring isang babae ang namatay sa lungsod bunga ng severe pneumonia na kabilang sa persons under investigation. Subalit nang dumating ang result ng swab samples ito, ay nasumpungang negatibo sa COVID-19. Dagdag pa ni Dr. Daisy Villa ng Cebu City Health Officer, may karagdagan pang 15 samples ang dumating mula sa RITM ang may negatibong resulta. Pinuri naman ni Cebu City Mayor Edgardo Labella ang ating mga frontliners dahil sa pangyayaring ito. Kinukonsidera ng nasabing mayor ang libreng shuttle services para sa mga frontliners para malalong mapaigting ang paglilingkod sa ating mga kababayan. Samantala, katatanggap lang natin ng report nito, hindi naman naniniwala si Cebu City Councilor Nia Mabatid na zero COVID pa rin ang Cebu City. Ayon sa kanyang pahayag sa kanyang Facebook account, mas mabuti niyang ito'y imbestigahan ng Department of Health. Balak namang imbestigahan ng Cebu Provincial Police Office ang nasabing konsehala. Samantala, tinatayang nasa 16 na mga mall sa Cebu City ang pansamantalang magsasara dahil sa coronavirus disease o COVID-19. SM City Cebu, SM Seaside, Robinson's Galleria, Cebu, Robinson's Puente, Robinson's Cybergate Cebu, Ayala Center Cebu, Ayala Mall Central, lahat ng Gaisano Mall Cebu City, Elizabeth Mall, Park Mall, ang ilang mga commercial establishment na nagpahayag ng kanilang pansamantalang pagsasara bungan rin ng pag-iingat sa kumakalat na virus. Samantala, tuloy naman ang operasyon ng mga parmasya, hardwares, supermarkets, mga bangko at money transfer, food services, restaurants with take-out and delivery services, convenience stores at lahat ng establishmento na may serbisyo publiko. Ipinatupad din sa buong lalawigan ng Cebu ang anti-panic buying ordinance. Ito'y para naman maiwasan ng hoarding at lahat ay may pagkakataong makabili ng kanilang mga pangangailangan. Sa panahong ito na umiiral sa Cebu ang General Community Quarantine. Limitado lamang ang mabibili ng bawat individual sa mga pangunahing pangangailangan. Naglabas din ng ang pamahalaang panglokal ng Cebu kung ilan lamang ang kanilang mabibili. Narito ang ilang mga listahan na kung ilan ang kanilang mabibili. Halimbawa ay ang liquid and hand soap, 20 bottles lamang, disinfectant, 6 gallons, face mask, 200 piraso, multivitamins, 10 boxes, cooking oil, 10 litro, sugar, 25 kilos, rice, 300 kilos, alcohol, ay 30 bottles. Ang sardinas ay 48 cans. Ang kape ay 20 packs. Ang instant noodles ay 96 pouches. At ang itlog ay 10 dosena lamang ang maaaring mabili. Yan ang mga kaganapan dito sa lalawigan ng Cebu. Ako si Joey Morales para sa Eagle News. And we live in interesting time. Local government unit ng Quezon na mahagi ng 200 sako ng bigas sa iba't ibang bayan sa probinsya. Si Eagle News correspondent Alan Llaneta sa detalye. Nag-umpisa ng mamahagi ng bigas ang lokal na pamahalaan ng Quezon sa iba't ibang bayan sa probinsya na nauna ng masigit na may pangangailangan. Kasama ni Quezon Governor Danilo Suarez, si National Food Authority Manager Bobby Gonzales, ay namahagi ang mga ito ng tigda 200 sako ng bigas sa mga bayan ng San Antonio, Padre Burgos, Sampaloc, Agdangan, Dolores, Tagkawayan, Macalelon, Pitugo, Lopez at Ginyangan. Sa ulat ng Quezon Public Information Office, ang ayudang bigas ay pamimigay ng bawat municipal, Social Welfare and Development Office sa mga mamamayan ng kasalukuyang nakakwarantin sa bawat munisipalidad. Una nang namahagi sa Quezon ng paggain ng pamahalaang barangay, subalit kunti lamang ito at hindi makasasapat lalo na at magtatagal pa ang enhanced community quarantine sa nina rin ng sakit na COVID-19. Samantala sa kasalukuyan sa Quezon, natili pa rin 3 ang kaso na nagpositibo sa sakit na COVID-19, kabilang dito ang 2 sa Lucena City at 1 sa bayan ng Saraya.
76 naman ang patient under investigation, habang 2 ang namatay sa severe pneumonia na kabilang rin sa PUIs. Para sa Eagle News, Alan Llaneta, we live in interesting times. Abangan, Britanya magpapatupad ng 3 linggong lockdown dahil sa COVID-19. At ngayon ang higit 100,000 mga kamera sa Moscow, Russia na magmamanman sa mga pasaway ngayong nakakwarantine ng syudad. Ang mga balitang pumapagaspas sa pagbabalik ng Mata ng Agila. We are living during the most extraordinary time in human history. All transport will go fully electric. Es wird eine völlig neue Mobilität geben, meine Damen und Herren. Rev, the new auto show on DW. Getting you into gear on cutting-edge developments. Wasserstofferzeugung braucht Energie. We focus on green technology. Das Auto ist im Betrieb absolut emissionsfrei. And also feature head-to-heads. And the latest launches. Das Fahrgefühl war gut, er lässt sich sehr gut fahren, er liegt sehr gut auf der Straße. And mobility stories from around the world. Sa ating news abroad, magpapatupad ang Britanya ng 3 linggong lockdown bilang tugon ng kanilang bansa sa COVID-19. Tugon ito ni British Prime Minister Boris Johnson matapos lumabas ang mga ulat na ilan sa kanilang mga mamamayan ang hindi sumusunod sa ipinapatupad na social distancing measures. Nanawagan din ito ng mahigpit na aksyon para maiwasan ang pagkalat ng nasabing sakit. If you don't follow the rules, the police will have the powers to enforce them, including through fines and dispersing gatherings. To ensure compliance with the government's instruction to stay at home, we will immediately close all shops selling non-essential goods, including clothing and electronic stores, and other premises, including libraries, playgrounds, and outdoor gyms and places of worship. We'll stop all gatherings of more than 2 people in public, excluding people you live with. And we'll stop all social events, including weddings, baptisms, and other ceremonies, but excluding funerals. Parks will remain open for exercise, but gatherings will be dispersed. Immediate global ceasefire, ito ang panawagan ng United Nations sa harap pa rin ng banta ng COVID-19 ayon kay UN Secretary General Antonio Guterres. Ngayon ang panahon ng magsama-sama ang lahat ng tao sa buong mundo para masugpo ang virus. Kapag anya nagpatuloy ang kaguluhan sa war-torn countries,
inaasahan na kakalat ang nasabing virus. Faces a common enemy, COVID-19. The virus does not care about nationality or ethnicity, faction or face. It attacks all relentlessly. Meanwhile, armed conflict rages on around the world. The most vulnerable, women and children, people with disabilities, the marginalized and displaced, pay the highest price. The fury of the virus illustrates the folly of war. That is why today I am calling for an immediate global ceasefire in all corners of the world. It is time to put armed conflict on lockdown and focus together on the true fight of our lives. Warring parties, I say, pull back from hostilities, put aside mistrust and animosity, silence the guns, stop the artillery, end the airstrikes. Interagency Task Force sa Lucena City maging sa baybaying dagat, pinaigting ng PNP Maritime Group. Kunin natin ang detalye mula kay Ronald Agbaya ng DZEL Radyo Agila Lucena. Ronald? Yes, okay. Maraming salamat. Magandang gabi. Mas pinahigpit pa ang pagbabantay ng mga sundalo at pulis sa mga entry at exit points sa lungsod ng Lucena, Quezon Province. Dahilan sa seryoso ang lokal na pamahalaan na matigil nang makahawa pa ang naging biktima dito ng COVID-19. Kaya naman maging ang Philippine Coast Guard at ang mga miyembro ng PNP Maritime Group at Interagency Task Force ay sinisikap na magalugad ang mga laylayan at baybaying dagat kung saan mayroong bisitang dayuhan o OFW na galing sa ibang bansa. Kaya dinalugad nila at sinulid ang bawat sitio, bawat purok ng Barangay Dalahican sa lungsod ng Lucena. Sa ganitong paraan daw, sinasabi ni 403rd Station Chief Police Major Manuel Magat ng PNP Maritime Group ay upang higit nilang mabantayan daw ang mga mamayan sa lungsod ng Lucena dito sa lalawigan ng Quezon. Dagdag pa ng nasabing opisyal upang higit daw na maipakita nila ang tunay na malasakit sa mga residente ng Barangay Dalahican sa mismong baybayin ng karagatan. Sinabi pa ni Police Major Magat sa mga ito na iwasan munang magpunta raw sa mataong lugar kung wala namang importanteng pupuntahan, na dapat ay mas mabuti na munang manatili daw sila sa kanilang mga bahay. Ayon pa kay Magan, ang ginagawang ito ng PNP Maritime Group sa pangunguna sa kanila ni Police Colonel Puskat Kalabyad Jr. sa atas sa kanila na ipagpatuloy ang mas pinaigting enhanced community quarantine. Kaya sinisigurado nilang mabantayan ang mga coastal land areas upang masiguro na walang nakagagawa ng mga ipinagbabawal na aktibidad sa Barangay Dalahican sa lungsod ng Lucena dito sa lalawigan ng Quezon. Yan ang aking report. Ako si Ronald Agbaya mula dito sa lungsod ng Lucena, lalawigan ng Quezon para sa Eagle News. We live in interesting times. Alamin naman natin ang mga tampok na balita mula sa DZEL Radyo Agila Lucena. Ito ang ihatid sa atin ni Russell Capili. Magandang gabi sa iyo, Russell. Umabot na sa 62 ang kabuang bilang ng PUI o Person Under Investigation sa buong lalawigan ng Oriental Mindoro at 3 naman ang binawian na ng buhay. Samantala, nananatili na wala pang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa buong lalawigan. Kaya naman patuloy na ipinatutupad sa lalawigan ang enhanced community quarantine. Nagsimula na ring mamahagi sa mga bayan at mga barangay ng travel o quarantine pass na ang pangunahing binibigyan ay ang head of the family or representative na siya lang ang maaring lumabas ng tahanan upang bumili ng pangunahing kailangan ng pamilya. Patuloy ding isinasagawa ang checkpoint upang matiyak na natutupad ang isang tao lang sa isang sasakyan, motor man o four wheels at may travel o quarantine pass. Samantala sa Calapan City ay nananatili na ang nakabukas lamang ay ang pamilihan ng mga pangunahing pangailangan katulad ng pagkain, mga butika at ilan lamang ang mga taong makikita sa kalsada at nagbabiyaheng mga sasakyan. Mula rito sa DZEL Radyo Agila Lucena sa probinsya ng Quezon, kasama si Roma Di Torres, Russell Capili. We live in interesting lives.
Sa Eagle News Sports, nawalan ng pang-amoy si Utah Jazz center Rudy Gobert dahil sa COVID-19. Habang nasa 14 na players pa ng NBA ang nagpositibo sa nasabing virus. Si Ben Bernaldez sa detalye. Sa NBA, dahil sa tumamong coronavirus disease, sa kanya ay nawala ng pang-amoy si Utah Jazz center Rudy Gobert. Ito ang inamin ng French big man, ang unang NBA player na nagpositibo sa COVID-19 noong March 11 na nagresulta sa suspensyon ng NBA season, kaugnay sa isa sa mga sintomas ng virus. Umabot na sa 14 ang bilang ng mga NBA players na nagpositibo sa COVID-19, kasama ang teammate ni Gobert na si Donovan Mitchell. Kasama rin dito si Kevin Durant at 3 pa niyang teammates sa Brooklyn Nets. Sina Christian Wood ng Detroit Pistons, Marcus Smart ng Boston Celtics at 3 Lakers players. Ayan ang mga balita para sa EN Sports. Ako si Ben Bernaldez. We live in interesting times. Sa Moscow, malaki ang nagiging bahagi ng mga kamera sa pagsugpo ng coronavirus disease o COVID-19. Ito'y matapos kabitan ng halos 100,000 facial recognition camera ang paligid ng Moscow. Mula sa mga kalsada hanggang sa metro stations ay nag-set up sila ng 170,000 security cameras. Ngayon na naka-quarantine ng Moscow, malaking tulong para sa kapulisan ang mga kamerang ito para kilalanin ang mga Muscovites na magbabalak tumakas o lumabas ng kanilang mga tahanan. Ito ay sa pamamagitan ng artificial intelligence systems. Ang sinumang mahuhuling hindi sumusunod sa quarantine period ay posibleng patawan ng 5 taong pagkakabilanggo o deportation para sa mga foreigner. At sumanyo ang kabuuan ng mga balita dito po sa Mata ng Agila. Samantala, sundan ang iba pang balita sa Eagle News Service. Sundan kami sa Facebook, Twitter, Instagram at YouTube at gamitin ang aming hashtag Eagle News. Bisitahin din ang aming website sa eaglenews.ph. Panoorin ang Mata ng Agila at ang iba pang programa sa eaglenewslive.com. Para sa mga bago at patas na balita mula rito sa bansa at iba't ibang panig ng mundo, ito ang Mata ng Agila. Ako po si Eli Saludar. At ako naman si Judith Yamera. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Magandang gabi. And we live in interesting times. This program was brought to you by Vita Herbs Philippines Green Coffee. FDA approved. Masarap, mabango, at healthy pa. For inquiries, please contact 0920-418-7093.